And of course, mga taga-Sorsogon, magkakaroon din tayo na year-end event sa care of Ma'am Corazon Espadilla. Diyan po gagawin sa Paris Pastoral Center in Sorsogon City. That will be on December 9, 9:30 a.m. Diyan po yan sa Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Kita-kits po tayo, mga taga Sorsogon. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB. So, ayan. Andito ulit tayo sa mga listeners natin. This is CMD Kalusugan at Kabuhayan. Mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect free health consultation. Good news sa inyo May free health consultation kayo dyan mismo ngayong week. Nag-umpisa na kanina. Free health consultation sa CMD Center in Daet, Camarines Norte sa Diego Linian Street, Barangay 7, Daet. And of course, dyan sa Labo naman, one-day free health consultation on December 9, 9 a.m. to 3 p.m. CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. And of course, mga taga-Legazpi, ang ating year-end event ay gagawin sa LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Kailan yan? December 16, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Hello kay Sir Pedro Villanueva. Okay? So, yan po ang ating mga announcement. Sana yung mga listener natin dito sa DCGB Legazpi maka-attend kayo. Take advantage kasi ito na yung last event natin na gagawin dito sa Legazpi. It's year-end event. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD with free lunch. May door gift tayo sa first 50 na darating. May pa-raffles tayo, may mga promo, may mga pa-games tayo. Oo, take advantage sa mga listeners, maka-attend kayo dito. At promo uli yung ating 65 ml CMD. Instead of 5 plus 1, that will be 3 plus 1. Ang ating CBF, instead of 5 plus 1, magiging 3 plus 1 po yan sa lahat ng mag-a-attend. At pwede pa kayo mag-avail ng iba natin products na nasa seasons promo. Dahil ang ating product, pwede nyo na po talagang regalo. Pang-regalo. Ngayong Christmas season, kung ang mga gusto nyo regaluhan, may mga health problems, regaluhan nyo po ng ating Power Trio, the CMD CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested na po yan. Opo, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Okay, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At sa ngayon ay may i-play muna ako sa inyo. Ma-inspire kayo mga taong na desperate na, pero buti na lang meron nakapag-sabi sa kanila, subukan yung ating Power Trio. Kaya pakinggan natin ang kanyang kwento.
Okay, may ano pa rin ako dito. Nandito pa rin ako sa Iriga. Meron dito magandang testimony kung paano nakatulong sa kanila ang ating mga produkto. Sir, anong pangalan niyo po at taga saan po kayo? Ako po si Wager General, taga Sagrada, Iriga City. Ilang taong gulang kayo, sir? 47. 47. Ano po yung health problem sa family nyo? Ba't kayo na-attract ng ating CMD products? Yung una kasi noon, simula nang ako ay bata, hindi man lang ako nagkasakit. Oh. Pero inabuso ko yung katawan ko dahil ang akala ko malakas talaga ako. Dahil ako ay laking vegetarian ako. Kahit ano talaga kaya ko yung katawan ko noon, nasa 74 yung kuwang ko, yung kilo. Pero ngayon nasa 60 na lang dahil nagkasakit po ako na tumaas po yung acid sa aking katawan at nagkaroon po ako ng ulcer. At na-hospital po ako sa Tigawon at sa loob po ng 2 araw ay gumastos po ako ng 14,000 doon po sa Tigawon. At tapos po lumabas ako at rinisitahan ako ng halaga ng kapsula gamot galing sa butika ng halaga ng 4,000 at iinumin ko sa loob ng 1 buwan kalahati. Pero isang linggo pa lang, hindi na po ako makabangon. Kaya may pumunta sa akin doon na matanda na nagpa-analyze dito sa CMD. Sabi niya, pumunta ka doon sa CMD. At pinilit mo ko yung sarili ko at pumunta ako doon sa CMD. Talagang lupay-pay ako. Pinilit ko lang yung sarili ko na pumunta doon. At naabutan ko yung staff niya doon, staff sa CMD. At nakatapos inalyze niya ako. At napakataas ng acid ko pala. Kaya pala sumasakit yung likod ko, ang ulo, lahat sa aking katawan. At naghihina ako. At makatapos noon, bumili ko ng mga product nila. Tumingi lang ako dahil kulang yung dala kong pera. At within 4 days po, hanggang 5 araw, eto na po ako, nakatatrabaho na. At pakatapos po na ako ay makarecover din, patuloy akong umiinom ng CMD at nagkasakit na naman yung asawa ko. Sabi niya, wag mo kong dalahin sa ospital dahil wala na akong yung inopera na baga yung kanya, yung abdo. Inalis na yon dahil may bato. Huwag mo na akong dalhin sa ospital dahil bibigyan na naman ako ng synthetic drugs, ng mga gamot, baka mamatay na ako. Kaya dinala ko din doon sa CMD at nadatngan ko si Ma'am Jael doon at inalyze niya ang asawa ko at napakalapot na ng kanyang dugo, yung kanyang blood sugar, acidic na rin siya. At yung asawa ko palaging tulog doon sa, natutulog na siya doon sa upuan dahil wala pa si Ma'am Jael dahil nasa Raichu pa siya. Nang dumating siya, di pa siya dumadating, pinainom na po siya ng 10 ganito. Ano yung pinainom na yon? Yung CBF. Pinainom po siya ng 10 ni Ma'am Jael at pinainom ng 10 patak doon sa isang baso ng CMD. Within 2 minutes po, 3 minutes, yung asawa ko tumayo. Sabi niya pa, malakas na ako. Pakatapos, umuwi kami doon sa Sagrada at ngayon po, nagwawalis na yung asawa ko. Kaya ngayon, pinabili niya ako ulit ng CMD para niya mapagpatuloy tayo sa pag-inom ng CMD. Kaya po, salamat sa Diyos at salamat sa CMD na ito ay dinala po niya sa amin dahil sobra-sobra na po ang gasto namin sa aming pamilya. Salamat sa CMD, sa loob lamang ng hindi nga 1 linggo, 4 na araw lang, ay nakarecover ang asawa ko at ako nakarecover at ngayon ay patuloy na nagpapalakas ng ating katawan. Maraming salamat po. Sir, kunin ko ulit yung pangalan niyo po. Ako po si Wager General, taga Sagrada, Iriga City. Okay, thank you very much po. Ayan, di ba? Nakakatuwa ang kanyang kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating product. Napakadami na po niyan. Usually, nasanay tayo na pag may mga sakit, gamot kaagad o hospital kaagad. Pero ngayon, subukan nyo muna yung ating product kasi napakadami niyan. Kung kailan desperado sa ka na pupunta sa amin, subukan nyo muna, sa amin muna kayo pumunta.
Baka sa amin pa lang ay ma-restore na yung health ninyo. At eto, isa uling kwento ng kagalingan, isa ring na desperate. Marami nang iniinom na gamot, pero ang tanong, gumaling ba talaga? Buti na lang napakinggan yung ating programa. Pakinggan na lang po natin ito. Ako sa radyo. May ano po kasi kami, yung grupo namin kay Eli Soriano, nakikinig po ako. Minsan, nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako Legazpi, kahit nahihilo ako, ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang kinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pong pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ka ako. Tinignan niya ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit, okay lang po. At least, kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may puti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, konting 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang ng CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland, kasi minsan tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo ba magpakamatay? Ay, hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Ayan buti na lang, napakinggan yung ating programa. Tingnan nyo nga how God really works. Isang taong desperado na. Nakikinig daw siya kay Brother Eli Soriano. Oo, nakikinig siya doon. Biglang nahulog yung cellphone. At nang kinuha niya, nalipat, ibang istasyon na at ang napapakinggan yung ating programa. Kaya sabi niya, biglang, siyempre, kailangan kong i-announce lagi yung aking text hotline. Bigla ako inulan ng tanong, matutulungan ba niya ako ng product mo? Sabi ko, pakitext, edad, karamdaman, taga saan. Ang dami niyang karamdaman. Sabi ko, visit my center in Legazpi City. At ikaw, garantisado, ikaw ay matutulungan. At alam niyo ba, the following day, gabi ako nagpo-program, the following day, nandyan na. O talagang maputla siya, ninenervyos siya. Good news, 3 days pa lang, nagtitake siya ng product, nagme-message na sa akin na nagpapasalamat. Ang ganda ng kanyang pakiramdam. Ang bilis kaagad. At totally, yun nga, nung in-interview ko siya, 1 month pa lang yung user ng product. Hello kay Sir Renante Aidago. Okay. So, ang bilis ng oras natin. Oo. Ayan mga taga Camarines Norte. Free health consultation po kayo dyan sa CMD Center in Daet, sa Diego Linya Street, Barangay 7, Daet. That is malapit lang sa Josel's Garden. Ngayong week na yun ongoing yun hanggang Friday lang. Hanggang Friday, 9 a.m. to 4 p.m. lang po kayo pwede pumunta. And of course, may 1-day free health consultation na gagawin po dyan sa Labo, CMD Center in Labo on Saturday. That is December 9. Opo. 9 a.m. to 3 p.m. lang po. Take advantage mga taga Labo, yung mga malalapit dyan sa area na yan. And of course, mga taga Legazpi, yan, excited na here for our year-end event on December 16, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Walang uuwing malungkot, di ba? Kasi ang dami nating surprises niyan, okay? So, ang bilis ng ating oras, banggitin ko lang, dito yung mga hindi natin nababanggit dyan. Diyan sa distributor natin, Ma'am Joy de Silbulos, Procuan, Kawayan, Manito Albay. Sa, ang pangalan ito? King's Pharmacy, sa Silangan, San Vicente, Camarines Norte.
Diyan naman sa Magallanes, Sorsogon, TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon, sa Butika, Buitison Street, Magallanes, Sorsogon, CMD Center at Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School, CMD Centers sa Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon, in front po ng Nix Flex Vape Shop. Oo. So, yan, sa mga listeners natin, try our product. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. At dito ngayon, eto na ngayon, yung ating mga, kung saan pwede kayong bumili ng ating product. Oo, pakinggan na lang po natin ito. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Jegolinia Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And mayroon tayong mga authorized na mga outlets sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa Centro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. At meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. CMD Stocky Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joey Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias,
San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacong District, Sorsogon City, CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon, CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa kilometro 25 San Vicente, Castilla, Sorsogon. At sa 1st District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biesca, CM Destaque Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. At syempre dito sa Legazpi City, ang aking CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Ersol Store Centro, Rapo-Rapo, Albay. Emilia Leoneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joan Serrano, Magabawan, Rapo-Rapo. Toy Dahag, Toy General Merchandise, Porok 3, Itbakma nito. Frechi Berenya, Porok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Alex Alejo, Porok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Andyan din po si Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi City. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag Market. In front, Anislag Church. Sarti Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Marilu Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi City. Sa Linden Pharmacy, sa CE Jacinto Bañadero, Legazpi City. Val Store, Porok 4, Baligang, Kamalig, Albay. Fatima Nabor, Dolyeson, Kitinday, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig. CMD Office sa 2nd floor ng Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Andyan ni si Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, League 1, Rapo-Rapo, Albay. Sa Calios Bakery, in front, Barangay Hall ng Humapon, Legazpi City. At sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Rosana Rehis, care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng Uwas, Albay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero,
Taladong, Kamalig, Albay, Rexy Sardinas, Sardinas Store, beside LBC Ginubatan, Mamami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS, sa Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, CMD Office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, at CMD Office, second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan, Infantria Cable TV, at Ma'am Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. So ayan sa mga listeners natin, ang mga CMD Center natin, and of course mga active na mga distributors kung saan pwede kayong bumili ng ating product. Pero tandaan nyo po, lalo yung mga first timer, the best talaga dun pa rin kayo sa mga CMD offices para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problem. So hello dyan kay Ma'am Magdalene Santos and Nurse Erlene Brosas. So yan. So yan, paubos na yung ating oras. Sa mga listeners natin, kung may dagdag na tanong, i-text nyo na lang ako at magti-text back na lang ako sa 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Sir Orly Sorato del Rosario. And yan sa mga listeners, tandaan mga taga dito sa Legazpi, Daraga, saan pang mga area, Kamali, Ginubatan, attend our year-end event dito sa Legazpi City. That will be on December 16, 9:30 a.m. Saturday po yan, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. At paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD 620 with freelance. May door gift tayo sa first 50 na darating. Opo, may mga surprises. May ano pa? May raffles, may mga pa-games tayo, may promo tayo. Oo, sabi nga, walang uuwi na malungkot. O, diba? Take advantage, maka-attend po kayo. At yung promo natin yan, magpasiguro na kayo, pambili ng mga promo natin, yung 65 ml CMD natin, instead of 5+1, that will be 3+1 sa mga mag-attend. And of course, yung CBF, instead of 5+1, magiging 3+1. Okay? So, ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Hello kay Ma'am Nancy Pelay.